kaagapay, ngayon andito tayo ngayon sa sa may Rizal Memorial Sports Complex dito sa may Leberisa, Malate. And pupuntahan sana namin si Ate Evelyn, yung binablog natin, pero hindi po namin nakita. Ang nabutan namin dito, may mga kasamaan po sila dito. Tapos siya na naman yung abutan natin ng ayuda. Si Ate Evelyn, ayan, kausapin natin si Kuya, kumustahin din natin sa kanya si Ate Evelyn kung anong nangyari. So ayan, andito po si Kuya. Magandang hapon po, kapatid. Magandang hapon din lang po naman. Anong pangalan niyo po? Jim sir. Ilang taon po? 20 po. 20. Ito, mga anak mo ba to? Hindi po sir, bali mga anak po sila ng kaibigan ko. Ilan sila magkakapatid? 3 lang po yan sila sir. 3? Saan kayo natutulog? Diyan po. Dyan din sa Apo. tinitirahan ni Ate Evelyn? Apo dati. Okay. So doon sila natutulog, doon sa ilalim ng puno. So dyan yung tirahan dati ni Ate Evelyn. So, anong trabaho mo, Kuya? Sa ngayon po sir, naghuhugas-hugas lang po ako ng mga sasakyan dyan, sa mga nakaparking pag may nagpapahugas lang po. Yun lang po. So itong mga, yung tatay at saka nanay nito, anong trabaho nila? Ano po, bali umaakyat po sila ng bunga kung saan po sir, tapos pag yung mga nakuha nilang bunga, binibenta po nila. Okay. Pero taga saan po kayo? Yung totoong lugar niyo po? Yung nanay at tatay po nito, magkaiba po yung lugar eh. Yung tatay nito Samar po, tapos yung babae naman po Pangasinan. Tapos ako po, taga Leyte po ako. Taga Leyte ka? Apo. Kailan ka napunta dito sa Maynila? Noong 2019 pa po, bago mag-lockdown. Bago mag-lockdown, so bali dito kayo, dito ka na lockdown. Apo. So pagpunta mo dito, wala ka ng trabaho dito na pinuntahan? Hindi po, nung napunta po ako rito, nagtrabaho po ako dito sa loob ng Rizal. Dito sa Rizal Stadium? Tapos nung nagka-lockdown po, inalis po kami dyan sa loob. Tapos ayun, wala na po kami napuntahan. So grabe po mga kaagapay. Itong mga bata na nakita namin dito sa kalsada, so dito lang ba talaga sila nagpag-alagala pag wala yung mga nanay nila? Ikaw, anong pangalan mo? Joshua po. Joshua? Ilang taon? 8. Nag-aaral ka ba? Iba po. Ito, anong pangalan ni Princess po ang pangalan niyan. Princess? Ilang taon ka? 4. 3. So itong bunso, 1 taon na po yan sir. 1 taon. So yan po sila mga kagapay. So si Ate Evelyn, kailan umalis dito? Kailan lang po yun, mga siguro ko po mga 2 linggo pa lang pong nakakalipas. So ano daw yung bumalik sila ng Cavite? Opo. So ano kayang trabaho nila doon? Hindi mo ba? Sa ngayon po kasi hindi ko po alam kung anong naging hanap buhay nila doon sir. Pero siguro mas maganda kung doon sila kasi baka may natirahan sila doon na hindi maganda kasi lagi po silang mahirap yung tirahan dito. So kayo pag umuulan, ganitong maulan-ulan, hindi ba kayo nababasa? Ano po, trapal-trapal po kasi ginagawa namin sir. Tapos pag hindi na po talaga kaya yung ulan, pumupunta po kami doon, takbuhan. Sumisilong po kami sa gilid ng Rizal Memorial. Grabe. Ganun po kahirap yung mga buhay po nila dito. So wala ka bang balak bumalik ng Samar? Sir, kung ano lang po, pag nagkaroon lang po ako ng pamasahe sir, kahit ngayon agad po, uuwi talaga ako. So may balak ka talagang umuwi na lang. Pero maganda rin yan kung ako lang din yung tatanungin, mas gusto kong umuwi ka na lang. Kasi mas maganda mabuhay sa probinsya, sa totoo lang. Kung wala ka lang din trabaho dito na maganda, mas mahirap dito. Tapos sa probinsya, pwedeng sabihin natin may sarili kang bahay or kahit
simpleng bahay, at least maliwalas, hindi masyadong mabaho, hindi tulad dito na paano pag bumabagyo, grabe yung baha dito. Yeah. So ito kawawa yung mga bata dito. Kuya. Sana maganda sana kung nakausap namin yung mga tatay nito at saka nanay. Hindi, ito, ano daw, alis daw siya? Ay, pauwi saan? Saan gusto mo umuwi? Sa Samar. Leyte po. Leyte, taga Leyte ka. Opo. Yung pamilya mo nandun lahat. Opo. Bakit ka pumunta dito sa Maynila? Ano po, bali nagtrabaho po ako dito sa loob ng Rizal po sir. So nung magka-lockdown, inaalis na sila sa dito sa loob. Pinowl out po kami lang. Pull out sila. So, Pero stay in ka doon. Opo. so, ang nangyari lang, dito na sila sa labas, car washing lang siya pag may yung mga nakapating dito. Dito ba itong mga nakapating? Opo. So Pero kuya, gusto mong umuwi ng probinsya, no? Opo. so yan po, baka matulungan po natin si Kuya! ano yung pangalan mo ulit? Jim po. Jim na makauwi sa Leyte. Ayun. Joshua! So yun, marami talagang naapektuhan na mga kababayan natin na galing probinsya na pumunta dito sa Maynila, tapos nabutan ng lockdown. So siyempre marami talagang tinanggal na mga worker ang mga kumpanya or mga construction worker dito sa Manila. So ikaw na lang po yung bibigyan namin ng ayuda na sana Ikaw na, kasi kasama mo naman sila. Oo. Kayo na mag-coordinate. Ibibigay namin kay kay Ate Evelyn. Ano to? Kasama ba to? Ako yung saling yes. Yan yung ibibigay Ito ba? namin po. Wala na yun. So ayuda po yan, galing po yan sa Maraming mga salamat po. kababayan natin na OFW. Malaking tulong po to para sa amin sir. Oo. Maraming salamat po. Opo. Sana next time pagbalik namin, sana may good news na makarating o sana may tumulong po kay Gusto nang umuwi ka ng kay probinsya. Jim. Sa totoo lang guys, hindi po sila nanlilimos. Sadyang naging biktima lang po ng lockdown si Jim. Then ito naman yung mga tatay po nila ay yun nga, taga-akyat ng mga nyug. Dito lang din ba? Sa or yung mga tatay nila? Opo. May mga bukuhan ba dito? Yun po sa Rojas Boulevard. Yun, Kung oh. saan po. Kawawa po sila mga bata. So yun, sana may tumulong sa'yo na para makauwi ka. Sige lang, pag may nagbigay ng tulong sa'yo, babalikan ka namin dito. Ano na sasakyan dyan? Bus ba? O... Barko. Oh, bus po, pwede po bus. Pwede bus, pwede Barko. Ano po? aeroplano. Kasi yung bus sumasakay po yung sa barko. Mm. Diretso na po yung papunta sa amin. Merong sasakyan Ano, gusto niyo nang umuwi? oo. Sana may makatulong sa'yo para kung makauwi ka. So yun, sana pagbalik namin may good news kami sa iyo, babalik din kami dito. Ayan, sana po magbigay po ng pamasahe ni Jim. Magkano bang pamasahe sa Samar ngayon? Hindi ko kasi alam. Hindi ko na lang po alam sir. Kasi gawa din ng Kasi last update ko po 3,000 eh. 3,000 bus. Last update. Ngayon nagmahal pa yung gasolina, hindi ko alam. Hindi ko alam talaga. So sige lang, magtatanong lang din ako sa mga bumibiyahe sa Leyte, no? Kung magkano talaga yung update. At sana pag may tumulong sa iyo, mapuntahan ka namin dito, ha? Maraming salamat po. Ayan. Maraming salamat din po sir. Maraming Oo. salamat po. Yan, maraming salamat po sa nagpaabot ng tulong sa mga kababayan natin na OFW na nagpaabot ng tulong, nagbigay ng ayuda kila Jim. Ayan. Saka yung mga bata. Kawawa po yung mga bata dito Sis, sa igilid mo si Christine. Rojas Boulevard. Ay, ano to? Harrison Adriatico po.
Oh, address ko Liberisa to, Liberisa. Maraming salamat. Ayun, sana basta pag makabalik kami dito, sana may dala-dala na kaming pamasahin mo pa uwi ng Leyte. Yan. At sana rin may magpaabot po ng tulong dito sa mga bata. Ayan. Dito ka lang. Kawawa po Mga sila. bata. Oh. Ito yung... Paano ba ito naliligo itong mga bata? Doon po sa natin. Yan. Ito yung 3 years old pa. Yung isa magkano ilang taon niya? Isa po. Ay, isang taon. Yung tatay namin nito. Kaya maya lang dito na yun. Yan. Sila po sana po may magpaabot ng ano po sa kanila ng kahit panggatas, pang-vitamin, damit. Yan. So, yan po mga kagapay, sila po yung ano natin dito, binigyan natin ng ayuda. Ayan. Dahil wala nga po dito si Ate Evelyn, so sa kanya na lang ko po binigay yung bigas. Kasi para may pagkain din yung mga bata. So isang saingan lang po sila ng mga magulang ng mga bata. So yan po, maraming salamat po sa pagsuporta po sa Kaagapay. And thank you po. Ayan, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel Kaagapay po, and sa paki-follow din po ang aking Facebook page para mas marami pa po tayong matulungan. Salamat po, God bless, bye bye.